Blue alert status sa Region 1 nakadagdang itaas ang OCD ngayong araw, May 25, dahil sa banta ng bagyong Mawar. May ulat si Russell Simorio. Nakabantay ang Office of the Civil Defense sa galaw ng bagyong Mawar na papasok sa Philippine Area of Responsibility. Sa press briefing kanina, inalam na ng OCD ang status ng mga evacuation center na maaaring gamitin sakaling magpatupad ng preemptive evacuation. From white alert to blue this afternoon para po lalo nating ma-intensify yung preparedness measures po natin. So as of now, we are already consolidating the preparedness measures of the member agencies. Sa Dagupan City, habang wala pang epekto ang bagyong Mawar, sinasamantala pa rin ng ilang mangingisda ang pumalaot. Abala sa pag-aayos ng lambat at bangka ang grupo ng mangingisdang ito sa Barangay Bunuan, Giset. Susubukan nilang pumalaot sa ikalawang pagkakataon ngayong araw. Pero ramdam na raw ang pagtaas ng alon sa dagat na inaasahang lalala pa sa weekend. Hindi na rin sila lumalayo sa Pampang dahil sa banta ng bagyo. Bali, mahirap po ngayon kasi malaki yung alon dyan sa gitna. Saka ngayon, magmula kahapon, nalaki na ng alon kaya kunti ang huli. Maglalabas ng gale warning advisory ang PDRRMO sakaling maramdaman ang epekto ng bagyo sa lalawigan. Samantala, suspendido bukas ang trabaho sa gobyerno at klase sa lahat ng antas sa Macabebe, Pampanga dahil sa bagyo, patay sa inilabas na memorandum order ng LGU. Pero mananatiling operational ang ahensyang may kinalaman sa delivery ng basic goods at health services. Kasama si Wilson C. Russell Simorio, 1 North Central Luzon.